At once and for all, para ma-clear yung iyong pangalan, dahil madaming distract na idinamay yung kasong nangyari sa'yo, at ito na yung chance para maibalik, maipatotoo, at kung ano man ang totoo na lumabas, eh yung batas na po ang bahala dyan, okay? Monkey. What's up mga kaulo, good morning po sa inyong lahat at kumusta po kayo? Ito po ang inyong lingkod, kagigising lang po at pasado alas 9 na po ng umaga ngayon at araw po ng Biyernes, no? So yun po mga kaulo, gamit ko ng phone ko, pag check ko, nakita ko agad po na merong mensahe si Aluni kaya PNP Chief General Guillermo Eliazar, okay? At siyempre, alam naman natin lahat kung ano mga nangyari before kay Luni. Ito po ay hinggil sa pagkakahuli regarding po dun sa droga at nakulong nga po ang sikat na rap artist na yan na si Luni. At marami pong nagulat, no? Yung mga kabaro, yung mga fans, and even yung buong flip top nun, nagulat, no? Okay? So ngayon po, mayroon akong nakitang video na meron siyang mensahe kaya PNP Chief Guillermo Eliazar, at yan gusto kong i-share sa inyo mga kaulo, okay? Actually, kagigising ko lang po, pero syempre bagong ligo na tayo, no? Para fresh tayo mga kaulo, di ba? Para ganado tayo, and cup of coffee po bago tayo mag-review. Ito yung ating Magna Vocal Clothing and Elmo Calvo TV, okay? Available pa rin po yan mga kaulo. So yun mga kaulo, no? Huwag na nating patagalin to. Ito nga po ay hinggil sa mensahe ni Luni kaya PNP Chief Guillermo Eliazar, at sama-sama po nating pakinggan at tunghayan din, pag-usapan po natin later, okay? So bago ang lahat, syempre kung bagong gising ka at napatutok ka, hindi ka nagkamali ng channel, ito po ay Elmong Calvo TV. Just click subscribe button and hit notification bell para updated ka sa lahat ng balitang hip-hop, viral news, hip-hop kaganapan, reaction videos at kung ano-ano pa po, okay? So, tamang-tama po yan. Mag-leave ka na rin ng comment kung nagustuhan mo yung video na to. And syempre, i-like mo mga kapatid, mga kaulo, okay? So, without further ado, tara, simulan natin to, pakinggan natin to mga kaulo. So, yun mga kaulo, ito po ay nasa channel ni Luni, okay? So, pakinggan po natin to, ha? Siyempre mga kaulo, huwag po nating i-skip yung ads bilang suporta dun sa channel ng mga artist o mga reactionist. So, tama-tama, habang nagkakape naman tayo, eh, maiksi lang naman to, panoorin natin. Alam niyo mga kaulo, napaka-importanting bagay nito, no, na marinig natin yung mensahe ni Luni kay PNP Chief Guillermo Eliazar, dahil nga alam natin lahat, hindi natin alam yung tunay. Maraming ang mga rap artist o maraming mga distra na na-involve etong pangyayari na to kay Luni, no? Na ginamit nila na pangpanira kay Luni o Marlon Pero Ramas, okay? So isinama to sa mga track, no, yung pagkakahuli sa droga, pagkakulong. At sinasabi nga ni Luni na ito ay frame up, okay? So once and for all, kasi magsasalita si Luni base dun sa nasabi niya PNP Chief Guillermo Eliazar, na maaring magsampa ng kaso laban dun sa mga tiwaling pulis, di umano mga kaulo, ha, na meron talagang pagkakasala dito sa naging kaso ni Luni na to. At nung iba pang mga kasama nila, no, yung pagkakahuli. Alam niyo mga kaulo, talagang bihira po ang kumbaga parang mahirap po ang makulong. At bibihira po yung mga nakakalaya po dyan sa pagnasangkot ka sa drugs. Kasi yan po ay
non-available o walang piyansa. Diba? Ika nga eh, mas maganda nang umiwas ka dyan. Kasi kapag ikaw na one time, lalo na kay Pangulong Rodrigo Duterte, yung mga tokhang, no? Ang daming natokhang, ang daming mga sumuko. So, sobrang pinag-iigting ng pamahalaan at ng kapulisan yung kanilang mga movement o mga operasyon laban sa droga. Kasi marami talagang nasisira dyan, mga kaulo, and much better na say no to drugs, okay? So, antay lang natin yung commercial, no? At pasasaan ba't matatapos din po yan? Mga nagkape na ba kayo, mga kaulo? So, pwede kayong magtimpla muna ng kape habang nag-aantay tayo, and supportahan nyo yung channel ko. Tambay kayo sa channel ko at marami kayong matututunan dito, mga kaulo. Okay? Actually, kanina pagising ko, wala pa ako sa mood. Pero nung nakita ko nga eh, sabi ko, bagong labas lang 15 minutes ago. And sabi ko, i-share ko to sa mga kaulo, sa mga netizens para mapag-usapan at para malaman nila at hihimayin po natin yung mga bibitawan ni Luni about dun sa kanyang mensahe. Actually, mga kaulo, pagkakita ko nito, pinlay ko, and totoo nga, legit, so hindi ko tinapos. So, pag-uusapan natin ngayon, okay? Ngayon natin siya tatapusin. Alright? So, pagpasensya nyo na, medyo mahaba-haba yung ads. Pero syempre, isang tulong yan at suporta. Kagaya kong reactionist, vlogger, sana ganun din kayo. Do not skip ads, mga kapatid, okay? Mga kaulo, suportahan nyo po lagi kami. Alright, so ito na po. Magandang umaga po, General Guillermo Eliazar. Nabasa po namin kahapon yung statement nyo kung saan sinasabi nyo po na nirerespeto nyo yung desisyon namin na mag-file ng charges dun sa mga nagtanim sa amin ng droga. At yung sinabi nyo rin po na sisiguraduhin nyo na haharapin nila yung mga reklamo na to. At para dun po, ay nagpapasalamat po ako ng lubos. Na-appreciate po namin yung reminder nyo sa authorities na i-follow yung protocol and yung chain of custody of evidences. Importante po yan para ma-keep intact natin kung ano man yung nakuha ng mga authorities. Pero in our case po, it was more than just the issue of chain of custody. Kasi di ba po kahit na i-follow yung chain of custody, kung tinanim din naman yung mga ebidensya, ay parang baliwala din po. Kasi pinlanta po nila yung drugs eh. Ang tanong, saan galing yung mga drugs na yon? Tapos puro pa po kasi nungalingan yung sinasabi ng posher buyer, at hindi lang po isang judge yung nag-point out nun. Tatlong judges ang nag-point out nun. So what we humbly and respectfully ask from your office, sir, is bigyan nyo po sana ng attention at action yung mga issue na to. And umaasa po ako na makapag-launch ng investigation dun sa mga involved sa kaso namin. Nalagay po sa peligro yung buhay namin dahil sa nangyari na to. At sinasakyan pa ito ng mga masasamang loob na oportunista. Kaya kailangan po namin i-clear yung pangalan namin. Yun lang po. We trust you and fully support your goal of purging the PNP of scalawags. Hindi po ako kaaway at kaya po namin patunayan sa inyo na isang malaking frame up po itong nangyari sa amin. Maraming salamat po. Yun, mga kaulo, no? So, yun nga yung mensahe ni Luni, no? Para kay PNP Chief Guillermo Eliazar. Pero syempre, bago natin yan pag-usapan, meron lang tayong babasahin dito na kumbaga parang mensahe ni PNP Chief Guillermo Eliazar, no? Dito yan sa bandang dulo. So, magandang bagay ito, no? Magandang bagay itong sinabi ni Luni, no? Na iparating kay PNP Chief Guillermo Eliazar yung mga bagay-bagay. Wait lang, mga kaulo, ha? Eto. So, ito yung sabi ni PNP Chief Guillermo Eliazar. PNP reviewing chain of custody protocols after court dismiss drug raps versus rapper Luni Ador. So, meron siya ritong podcast, meron siyang panayam na binibigyang chance o binubuksan yung kaso, no, na i-review yung nangyari kay Luni hinggil dun sa pagkakahuli kasi nasabing frame up na muling ma-review, no, o pag-aralan kung ano ba talaga yung nangyari. Okay? So, yan po yun. So, yan po yung mensahe ni PNP Chief Eliazar K. Luni, ha, dun sa podcast na yun. So, close lang muna natin to, mga kaulo. So, pag-uusapan po natin yan. I-stop ko muna, mga kaulo, ha. Yan.
So, yun, inom muna ako ng kape, mga kaulo. So, yun, mga kaulo, no. Yung mensahe ni Luni na to, base dun sa narinig natin, no. Nagpapasalamat siya kay PNP Chief Guillermo Eliazar na pwede silang makapagsampa ng case against dun sa mga taong gumawa o mga pulis na eskalawag na magsampa ng kaso di umano magsampa ng kaso para dun sa pagtatanim o pag-frame up nga kila Luni. Okay, na sinasabing frame up dahil ito nga po ay ang kasong ito ay na-dismiss, no? Dahil nga po dun sa mga ebidensya na nakuha na di umano ay tinanim daw ng mga pulis, no? Kaya nga na-dismiss tong kaso. So, ang sinasabi ni Guillermo Eliazar na pwede kayong mag-file, no? Na kung napatunayan talagang nagkasala ang kapulisan, eh, mabibigyan ng karampatang parusa. And sinasabi ni Luni, no, na doon nga sa chain of custody. So, paano nga naman kung yung ebidensyang itinanim, eh, hindi naman talaga nga galing sa kanila dahil itinanim nga. So, saan galing yun? Yung ebidensya na yun, na drugs. Diba? Yun ang gustong ilinawin ni Luni. At, syempre, alam natin na mahirap kalaban ng pulis kapag nagpaikot din ng batas, no? Dahil, syempre, alam nila yan. Diba? So, kaya nga sabi ni Luni na sobrang nasira ang pangalan nila rito at gusto nilang linisin. Sobrang naapektuhan yung kanilang pamumuhay. E sino ba namang hindi maapektuhan, mga kaulo, kapag ikaw ay sikat na tao, nakulong at na-involved sa drugs, di ba? So, alam nating lahat na wala talaga yung idudulot. Eh, pero ang pinakamagandang news dito, mga kaulo, mabigyan ng chance yung grupo nila Luni na linisin ang pangalan dahil binigyan sila ng authority na i-review yung kaso para doon sa yung chain of custody nga at malinaw, linisin ang pangalan kung sino ba talaga yung nagkasala, di ba? Kasi kung alam nyo, no, matatandaan ninyo, nakulong nga sila Luni dito. Pero, na-dismiss yung kaso. Ibig sabihin, mahina ang ebidensya or siguro under mga yung mga sirkumstansya na pagkalap ng mga ebidensya ay hindi nagtutugma. Malamang. Subalit nakulong, di ba? Kaso nga lang, pinag-aralan yung kaso at na-dismiss. Once na-dismiss yung kaso, ibig sabihin medyo yun nga, mahina ang mga ebidensya o yung pagpapatotoo. Alright? So, sinasabi pa ni Luni ron na yung poser buyer, no, na di umano, parang nagpanggap o peke para mapagbigyan diin. And may tatlong judges nga raw na nagdiin pa para maituloy yung kaso o maipush, no? So, di umano, mga kaulo, ha, base yan sa narinig natin kay Luni. Okay? So, but, well, ang pinakamaganda rito, abangan natin yung mangyayari sa pagpapain ni Luni. At susubaybayan natin yan. Included yan sa balitang hip-hop natin. Okay, mga kaulo? So, yun, mga kaulo, no? Napaka laking bagay itong ginawa ni Luni para kay PNP Chief Guillermo Eliazar. And para dun sa mga kapulisan na gumagawa ng katiwalian, yung mga administrative case, yung mga tiwaling pulis, yung mga skalawag, no? So, yung mga skalawag na yan, yung mga pulis na wala na sa serbisyo, yung mga pulis na mga nag-awol, okay? Na gumagawa ng masama sa paligid upang, alam nyo na, makapanghut-hot, no? Konting ingat lang at yung kapulisan natin na hindi tumitigil para mahuli yung mga ganyang mga tiwaling pulis. And saludo sa lahat po ng mga gumagawa ng kabutihan sa hanay ng PNP. Of course, kay PNP Chief Guillermo Eliazar. Sir, shoutout sa'yo at nakikita namin yung ginagawa mong paghihira para may saayos o maipadama sa taong bayan na ang pulis ay nandito para magsilbi, magprotekta. Okay? So, yun, mga kaulo. And, syempre, Luni, maraming salamat sa mensahe na to at isa na naman tong bagay na pag-uusapan. At once and for all, para ma-clear yung iyong pangalan dahil madaming distract na idinamay yung kasong nangyari sa'yo at ito na yung chance para maibalik, maipatotoo. At kung ano man ang totoo na lumabas, yung batas na po ang bahala dyan, okay? Alright, so mga kaulo, good morning sa inyo. Maraming salamat sa pagtambay sa napakaagang tambay na to. And magkita-kita tayo ulit, okay? So maraming salamat po. Mag-ingat po kayong lahat. And alam niyo naman po, kahit anong mangyari, lalabas at lalabas yung
totoo sa pamamagitan ng justice, okay? So, ang batas natin ay laging patas. So, mag-ingat po kayo lahat. Again, it's your boy Elmo na laging nagsasabing, walang buhok, pero merong laman. Peace, yo! Sorry, it's DJ.